Mayong adlaw mga kasimanwa. Welcome back to What's Up Iloilo. I'm Tito Mike, your resident NPA. Kamusta kamutanan? I'm your Manong RG, ang inyo suki sa balita kag chismis. Hello friends! Once again, this is Claudette, your tita of truth, serving real talk with a side of sass. So today, we're talking about budgeting. May hugot ako sa budgeting. Tito man? Ma'am, tita Claudette. Sige, anong hugot mo? Kasi parehas hugot. Ang budget, Aha. ang budget ko daw kaangay sa pelikula Subong. Ang showing ba Anong movie naman? Ang meet, meet, and buy. Ay, wow! Upon meeting the Sweldo, nag-greet dayon si expenses, si bills. A few seconds later, buy salary. Doon nag-agi lang sa palad ko. Ay, nako, baw ka damo gid sa makarelate dira, RG, no? Amo gani nga istoryahan naton Subong para makahatag kita sang insights kag tips kung paano maging maayos sa pag-budget sang aton kwarta. Arang hindi na lang siya ma-meet, greet, and goodbye, kundi meet, greet, and stay. Tama ka dyan. Do relasyones ba? Sakto gid. Kay kabalo ka mag-budget sang kwarta mo, hindi na siya dayon malagyo sa imo. Yeah. Diba? Thank Daw babae lang. Kung ang relasyon gali pa budget lang daw medyo damo ang mastay. Mo nang ginama. Daw mo na. Joke lang. Okay, mga kasimanwa, let's start with a simple question. Are you the save first type or the spend first and hope for leftovers type? Well, me, to be honest, or not to be honest, I am a save first type. I put aside at least 500 to 1,000 per week. Galing, my God. Kasi emergency doesn't have any alerts or warning. We have to be ready. And walang pasabi-sabi kasi yan when it comes to expenses, especially pag emergency. So we have to prepare ourselves for those days. Ako I confess, sa una, spend first and save later ni Kuya Tita Claudette and Tito Mike. Especially kung may mga sale na bala sa mall. Oh, grabe. Wow. Ang favorite brand ko ng sapatos is bisan hindi ko kinahanglan, kapin pa kung buy one take one. Wow. Do hindi ko ginapagpalampason. Ay, nako. Kita nyo na, mga kasimanwa, that's the struggle. Pwede kumantani mag-save, pero kay may sale, buy one take one pa, nalipatan mo na ang financial goals mo. Ano na siya, ang mag-save for the rainy days. Especially kung kisa abala na, nga sa tampaan mo kakapala gasto, naubusan nga na kwarta to the point nga kung may mga emergencies ka na wala ka gidya hulagon kay tungod nagasto mo na tanan naubos na ka gasto diri wala ka nag-ipit sang gamay para sa kaugalingon mo kag may gastuhon ka para sa iyang mga emergencies. Pero kung kisabala, feeling ko, daw kapin pa kung doon nasubuan ka, mag-shopping ka, doon nasadyahan ka, anong ara da man? True. But the lesson here is mindset matters, kidya. And save first and then enjoy life na guilt-free. As you can see, yun bang nakaset aside ka ng pambayad mo ng bills, hindi ka mag-iisip kung saan mo kukunin, especially pag nandyan na ang bills or marami kasi yung utang pa para magbayad ng utang. And then next thing you know, it accumulates. And then pag may emergency, wala na. Super na dami yung utang. Nami ka maghambal sa amuna. Si RG naman niya daw problema. Ano sa edad? Sa edad. Sa edad. Or sa mindset, gid man niya. Grabe nga practice Sa mo, no? mindset at edad. Galing subong Inday Claudette kag Tito Mike, nag-learn na ako. And mayara na ako system kag nakita ko ini sa YouTube do life hacks na bala about sa budgeting. Abi paki-share. I always try to 50 30 20. Ano nang siya? 50, 30, 20? Ano na? Una, I will make myself satisfied
with my salary. Wala, I invest in myself, tanan nga kinanglan ko, baklon ko, mga needs ko. Then the 30, kung may mga bills nga baraydan, mga kinanglan na gid baydan, mga payments sa apartment and everything, no? Groceries, food, the 30. The 20, reserve for financial emergencies. Muna. So nag-learn ako nga hindi sa tanan nga oras may kwarta ka mo. So kinahanglan mo gid nga ma-budget gid, magbilin ka gid para sa kaugalingon mo. Kaya hindi talaga oras, there is a tao nga mabulig sa imo sa times ng emergency. Sa bagay, amo yung tsakto gina, no? So, inaguro nga technique ang sweldo minus savings equals expenses technique. Tama? Tama ba? Yung sinabi niya kanina. Okay. So, na-learn mo gid nga swak na sa imong formula nga ina, no? Salary minus savings equals expenses. Sa imo naman niya, Tito Mike. Sa ako na sweldo minus savings equals expenses. Ibig sabihin, pag sumweldo ka, i-set aside mo agad ang for savings. And then you spend kung anong natira. So, ano kayo, it will draw you to not spend that much dahil ang savings mo, you cannot touch. So you have this to work with the whole month or the whole 15 days. Exactly, Tito Mike, no? Once you get your salary first, set aside your savings, the remaining amount in all you can spend sa mga bayarin and other things, kag hindi ka dapat mag-go beyond dira. Okay, that way, you're not trying to save what's left after shopping or bills. You know exactly how much you can safely spend. Nice, stress-free. For example lang ni Daya, may sweldo ka nga 20,000 pesos or Laki, 20,000. Dako. Mag-save ka ng 4,000, no? Minus sa 20,000, you have 16,000. Kag dapat, hindi ka maglapaw ang expenses mo sa 16K per month. So, dapat may bilit kin bisan 4,000 pesos. Dapat nakamath na gali na. Nakamath na. Nalista mo na. Tema na. So, pila gid man bala dapat ang ginabutang naton sa aton savings? Ano gid man bala ang ideal, Tito Mike? Well, according sa nabasa at napanood ko sa YouTube, when it comes to financial literacy, 20% ng sweldo has to be savings na talaga. Pero syempre, hindi naman lahat pare-pareho ang mga pinagdadaanan natin and ang financial situations natin. And ang income pa, it's a factor. Kung mababa lang income mo, there's nothing really, wala ka talagang may lalagay. You can't really adjust. You just have to put that sa mga bills. Exactly, Tito Mike. No? Kaya what I have said earlier bala, the 20% savings, guideline lang ina. Hindi ideally dapat amo na. Ideally, pero bala sa Pilipinas, no, hindi lang manlawas naton ang ginalaanan sang sweldo naton. May ara pa kita nga damo no mga pamilya nga ginauna ang pamilya, ang mga needs ng ibang nga tawo, no? Kiti amo na ang aton nga kultura. So family sometimes it's easy to say things like this, pero mabudlay gid mag-save una sang 20%, though it's the ideal thing. Pero kung kisabala, no, especially nga ang aton nga health system, though kabudlay gid nga kung magmasakit ka, though dira gid ya maubos ang imo kwarta, hindi bala? So amo na siya. So meaning kung mas kaya mo, especially kung mas may side hustles ka, pwede ka mag-save na 32 or 40%. Amo na gani diri damo kita side hustles. How do you call that? Gigs. Rackets. Rackets. Kabuligid siya actually. Oo. Pero ako sa mga side gigs and rackets, you should not, nag-learn ako sa una naton, tong last nga episode naton bala, nga tanani nga ginaobra naton, dapat do passionate kita. Yes. It's a play, no, that's from Eric de Venagracia. Thank you, Eric, for that. Nga dapat, bisan ano kadamo sa mga side hustles natin, we should not call it as hustles. No? Side blessings. Side blessings, no? Kaya ang kwarta, gapati, gid ako yung gasunod lang kung ga-enjoy ka sa mga ginaobra mo. Pero, kung tight talaga ang budget mo, even 10% siguro is already good kaysa zero gid. I really agree, Tita Claudette. Mo on automatic,
no? Ang mga amo na like once magsulod ang sweldo mo, i-transfer mo dayon sa separate account mo para hindi mo na nakikita. And if that happens, Grabe, di na pila touch kabilog that. gid bala Pila dito, ka, Mike. Ang pila imo nga. Ang account ko is duwa lang. Sa GCash ko ang tanan nga galastuson, GCash. Ang sa bank ko, amo lang ng ang ginabilin. Pero usually hindi na nagkakatabo ang kay syempre kung ang sweldo ko 12,000 lang, tanan makadto sa GCash. Okay, pero siguro daw hindi ba kung magpati nga 12,000 12,000 lang ng sweldo sweldo mo, no? Ang importante, mga kasimanwa ko, consistency. Maski gamay lang per month, basta wala mo himo nga optional, no? Think of savings like sukot sang landlord, hindi pwede nga next month na lang, Pero so, ang tawag dira, Ang tawag dira dai pay yourself first. Amo ginaakon nga ginaobra. Until right now, pay yourself first. Unahon mo gid ang imo future self. Kay someday, kung mga nakbo, mga nak big savings, no? Mga big expenses, no? Like medical emergency, the appliances, no? Mga ginahulat last for 10 years pero babay after 3 months or biglaan nga nakat, may haragid nga kagid masaligan kagkuaan sang kwarta. So, sa mga kasimanwa, remember, 20% is ideal, 10% is acceptable, 0 is dangerous. Kung hindi gid kaya subong, okay lang, no? Start with 5 pesos a day or 20 pesos per week. Ang importante, may gina-form kang good habit. Wow, Diyos ko, Lord. That's true. Do budlay gini no maghampay ka gani sige 5 pesos malang na tingbon ko lang next week. Hindi tingbon ko lang ang 20 pesos sa 4 ka adlaw hindi bala no. Mga kasimanwa, let's move to our next money mindset. Know your spending limit and live smart. Amugid ni ang parts sang budgeting nga nag-set sang aton character. No, Tito Mike, no? Do kay drama, no? Damo temptation, may conflict, kag may iyakan. Ang iyakan na iya ko mag-abot na ang bills. Hindi ka, tadi, happy lang tanan, sadya lang tanan. Yes. Tadi wala lang ang bills. Oo. Pero do hindi man guro pero may ala ko bala nga friend no insalot ko ini naghambal sila na para magmayo ko ng economy sang ato nga country, no? We must spend. Tuod ina. We must spend our money. Sa akin, I love spending kasi. Like, hindi, it's not, kung sa mga bills man lang. Sa bala nga dong guilty ka maggasto. May ara ko na friend, no? Shout out kay Car Asantias. Sa bayamanang, nag-ubra ka gani nga para nga igasto sa lawas mo. Kag dapat mag-spend kita para magnami ang ekonomiya sa Pilipinas. True. Oo, ako na. Sa ako naman like, every time nga magsweldo, at least makakaon ko na ang sa mga food na gusto ko. And then, 14 days, puro na mga laswa, mga pero I like laswa, kag mga uga-uga nga na. Isa siguro, Tito Mike, sa edad man Kaya nga Dito na edad. Ginamin ko, sa imo bala nga hambal nga ginagastuhan mo subong. Amo man ko na, basta may pagkaon nga namit, dira ko igasto. Pero why na, sa imo pinga daw damo nga ginabakal, mga sapatos nga ginabal mo. Guilty gid ko da. Wala na siguro sa aton. I mean, sa ako niya, wala na niya. Same. Wala Sa na ko akin, yaga wala man. shopping. Sa So, bata sabi. Bata ka abi, doon na. So, sa amon siguro, makapungpo, makakaon sa gusto namon nga manamit, satisfied na kami. Daan mo na. Kung wala sang time magkaon, kundi savings. Na amo na kiss aday no. Sa sobra mo kahambal nga deserve ko ni ang ending permi hala diin na lang nagkalto ang sweldo ko, no? Hindi ka deserve sang budget kag wallet mo. Well, that's where delayed gratification comes in, RG and Tito Mike. Hindi porke gusto mo, dapat mo na nga baklon. Delayed gratification means, kung gusto mo nga ang isa ka butang, hulat anay, kag i-assess kung need gid, kay base unnecessary lang man ina sa life mo. Ang ginaobra ko na iya, for example, na may mga trinkets or may mga lakat-lakat kabi, no? Ginabutang ko ng ang ginagaan ko gid na shampoo, ginalantaw ko gid na ang mga bagay hasta masatisfy ang mata ko. Tapos, kinauyat-uyatan ko man na. Tapos, malakat lang ko.
True, good na, true. Oo. And yeah, knowing your spending limit also means being honest with yourself. Kung 5,000 ang budget mo this month for fun, hindi mag-spend more than 5,000. No. Di ba? Discipline is a key, gidya. Kung wala ka disiplina sa kagalingon mo, hala, sige, shopping or di gani, parcel, o shopping. Parang ginamba ko lang, ang shopping ko to, gahulat, pero kinanglan ko to, kay rice cooker, to yung bakal piyan. Batian, nakakagina. May man-deliver sa imo, ha? Amak ko lagay ko, wala ko ikaw. Opisina kay Sunday Subong, pero need ko to siya kay rice cooker. No? Do kilala ko na mo. Damo na pag kilala mo na dahil. Sa mga kaedad mo na, Goro. Oo. So, mga friends, live smart, get. Meaning, choose experiences and items that gives value, not just dopamine hits. Mahilig gani, no, ang mga bata, subong. Sa una, mo man kami na. Kung diin sale, kung diin barato, damo, baklon, na yung mga gamit. Sa subong naman nga, sa amo nga pang idaron, naga-save ako, kag ikaw man, feeling ko, kag kung ano ang mahal, pero, you know, amo ng baklon, hindi kasagad pamakal, hindi kasagad kadto sa SM or sa mall kung ano ni gani tawag? Hindi. Kung Pera mo sale. lang. Kung season, yun dyan. Oo, hindi kasagad kalagaw. Kaya may ang ano ginatawag sa na SM dopamine sa muna, hit. 3 Bala mga days, midnight sale. Oo, di ba? na- Mga kadtugin na sa SM. parang My goodness. happy, no? Nga makasa ano. Goodbye. So, pwede ka on steak, pero hindi man permi, no? Especially sa mga high blood doon. Hindi man manami. Oo. Pwede ka kabakal bago nga bayo, pero hindi man pwede nga permigid, no? Kay basi damo ka pamanda nga wala mo na suksok sa kabinet mo. Pwede ka mag-milk tea, pero hindi man kinahanglan nga everyday gid ka hindi man na siya manami sa imong lawas, no? So just because you can buy it doesn't mean you should. Yes, so we have to live below our means, but live happily, syempre. And kay mas nami gid ang kilig nga may kwarta ka pa by the end of the month, kesa naman sa may sale da, kadtuan mo dayon, may online store ka na nakita nga paborito mong brand, bakal dayon, di ba? Yeah, budgeting isn't about depriving yourself. If it's about creating breathing room. Okay? So gusto tatanan ma-enjoy ang life like there's no tomorrow. Pero gusto taman yang may by the end of the month, may dignity pa kita. Kay mga kasiman, wala gidya ang feeling pag check mo sang wallet mo, may ara ka pa kwarta. So, ma-amaze ka man sa self mo nga, wow! Responsible ka gid ka Subong RJ. Wait! Who? Wow! One more! Wow! Adulting yarn! But seriously, mga kasimanwa, budgeting isn't just about numbers. It's about building habits na makabulig sa imo future self. Kag kung damo ka man failures this month, okay lang. Bawi gid akag padayon lang sa pag-strive. Isalot ko gali, no? Especially sa mga nagaubra, ang makaubos gid sang kwartata, ang masakit. So kung may sweldo, may sobra ka mga kwarta nga set aside, ibutang ta ini sa aton nga HMO, no, or ano gani hospital healthcare sa aton nga Health insurance, yes. Insurance, no, kay ang hospitalization subong tama gid ka mahal ang Sakto gid. So kung may ara ka nga savings, kay barato man lang kung makagroup pa ano na gani tawag ka plan oo. Ibutang mo gid dira, hindi ka manugon, no? Kag hindi ka manugon kag hindi gid kanugon, makapa-check up ka gid every year, unlimited actually. So sa ginbayad mo, kulang pa gani ang tanan ng mga laboratories nga paagyan ka. So amo na Sakto siya. na day. Experience again na may HMO saved me last year. December man to. Kung dako sang bill ko to, pila lang bayad ko sa HMO ko 16,000 pero ang bill ko sobra 20 mil, di ba? Yeah. True. Nakaginansya pa. Oo. Pero hindi ako gusto mong hospital ya day. Hindi ko Of gusto course, wala man sa aton gusto. Well, kung balikan natin ang budgeting, ang goal natin hindi man maging perfect gid, kundi maging wise kita. A little saving here, a little delaying of once here, di ba? It will help. Small things lang pero dako man nga impact sa ulihi.
Kag sa mga pareho ko dira nga meet, greet, and buy ang sweldo, may pag-asa pa ta kay Subong, kabalo na ta nga pwede manggali ang meet, greet, and stay for the week. No? Basta with the right mindset and discipline. So mga kasimanwa, salamat gid for tuning in. Remember, save first, spend wisely, and live within your limits. But before we end, we would like to thank once again our sponsors. For smart digital solutions, look no further than Prime Off. When it comes to anything and everything about marketing, trust only X Factor. And for top-notch digital support, we've got Prime Media. Thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and follow us on our social media pages on your screen. And kindly add a star. Yes, stars. Not only a star, but stars. So if you're interested, we're inviting guests and sponsors to join us in celebrating Ilonggo culture and stories while bringing your brand closer to our community. This has been your Tita Claudette. Tito Mike. And your Manong RG. See you on our next episode of What's Up, Iloilo? Hello mga ka-What's Up Iloilo! Thank you for appreciating and following us. This time, we have something special for you. Like and share this post and tag 3 friends in the comment section. We will choose our lucky winners of our What's Up Iloilo mugs. So make sure it's public so we can see and comment down when you've completed all steps, and winners will be posted on our What's Up Iloilo page. Stay tuned and halong kamutanan. Madamo gid nga salamat. Thank you! What's up mga kasimanwa? What's up mga kasimanwa? What's up mga kasinwadwa? I'm Claudette. I'm Tito Mike. I'm Manong RG Mark your calendars because every Saturday, We'll be dropping our podcast. we will be talking local stories trending issues Hidden gems and everything that makes Iloilo worth talking about. from dating issues to fun facts, local talents to timeless traditions. We've got it all. straight from the heart of the city of love. So don't miss it Tune in. Chill with us. and get ready to say, What's up, Iloilo? Iloilo?